Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Isang linggo makalipas ang Anti-Drug Summit na ginawa sa Pangasinan, isang accomplishment ang nakamit ng Lingayen PNP matapos makahuli ng isang drug pusher sa nasabing bayan. Kanilang nahuli si Roderick Romeo de la Cruz alias Michelle sa isang buy-bust operation sa Lingayen kung saan kanilang nakumpiska ang 2 pakete ng shabu at 500 piso. Chempuan po siya doon sa lugar. Mayroon po tayong operatiba na nagpagkapas po sa bayan. So, nung pong nabuo yung transaction ng suspect po at saka yung operatiba natin, at time na inabot po yung plastic sachet na naglalaman po ng shabu, agad pong dinakip itong nasabing suspect. Ayon kay Police Senior Inspector Arnold Soriano, umpisa pa lang ito ng kanilang pagsugpo sa iligal na droga dahil meron pa silang mga binabantayang mga pusher sa nasabing bayan. Ikot po kami sa mga barangay, sa mga eskwelahan para po magsagawa ng drug awareness programs. And isa rin po itong pag-identify ng ating mga drug personalities. Itinuturing ng nasa kritikal na antas ang tubig sa Marusay River sa harap ng pabugso-bugsong ulan na dulot ng bagyong Egay at Falcon. Lahat ng LGUs may kanya-kanyang evacuation centers, even barangay, down to the barangays. Meron silang evacuation centers at dito sa Pangasinan may itinayong regional evacuation center sa may Santa Barbara. Sa ngayon, naka-blue alert status ang tanggapan ng PDRRMO. Sinabi ni Arenas na mahigpit ang kanilang monitoring sa anumang pagbabago sa level ng tubig ng Marusay River sa Calasiao. Kaugnay nito, patuloy nilang inaabisuhan ang mga residenteng malapit sa mga binabahang barangay na lumikas sa mas ligtas na lugar. Lahat ng LGUs may kanya-kanyang evacuation centers, even barangay, down to the barangays. Meron silang evacuation centers at dito sa Pangasinan may itinayong regional evacuation center sa may Santa Barbara. Patuloy na tinututukan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ang Barangay Sungkil, Santa Barbara, Pangasinan dahil mahigit 100 pamilya pa rin ang apektado. Tinitingnang dahilan ng tanggapan ng pagiging low-lying area nito. Bagamat mababaw pa ang level ng tubig sa Sinukalan River, nakaantabay raw sila sa pagbibigay ng responde ani Department Head Raymundo Santos. Ang evacuation center dito sa amin, napakarami, lahat ng eskwelahan, may mga multiple gym yan. At saka mayroon pong napakalaking evacuation center ng Region 1 nasa aming munisipyo doon sa Bago. Nakahanda po. Samantala, inabutan ng Pangasinan Watch ang Municipal Social Welfare and Development na naghahatid ng relief goods na ipamimigay sa mga apektadong residente. Umupa na ang umano'y 5 talampakang tubig baha sa Barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan. Ngunit pahirap pa rin para sa mga residente ang epekto ng nagdaang bagyo at ng kasalukuyang hanging habagat. Maputik na daan, lubog na pananim at maruming tubig. Ilan lamang ito sa kanilang pinoproblema. Gaya na lamang ni Maria Distiles na nagmistulang ilog ang likod bahay. Sabi dito, mababa daw. Pag ibus daw yung dam, bumabaha na agad, malalim na agad. Sakay kami sa bangka, pagpunta namin sa bayan para makabili ng makakain. Kuwira ni Florencio Posilio, nakadagdag rin umano sa pagbaha ang ipinataas na kalsada na hanggang ngayon ay may nangyayaring konstruksyon. Samantala, patuloy umanong babantayan ng pamahalang lokal ng Calasiao ang kalagayan ng naturang barangay at magbibigay ito ng karampatang tulong. Patay ang 9 na taong gulang na batang lalaki matapos makuryente sa barangay Nibaliw Vidal, San Fabian, Pangasinan sa kasagsagan ng bagyo. Nakitang nakabulagta si Aljon Reyes malapit sa gripo ng kanilang kapitbahay. Ayon sa pamilya ng biktima, posibleng nakuryente ang bata sa kable na nakalaylay sa labas ng bahay ng kanilang kapitbahay. Siguro nalagay niya po sa kuryente na parang alam ng sampayan, yung hinawakan yung kamay niya.
bigla siguro humampa. Eh, ayun ho, nakakapagtaka yung pinag-ulan, sabi nila, kuryente ang dahilan. Iisang anak at grade 4 student si Aljon at nangangarap na maging isang piloto. Samantala, patuloy pa rin iniimbestigahan kung may nangyaring foul play sa insidente. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vange Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.